everyone! Welcome to my vlog. This is Cooking Cata Recipe channel. For today's video mga meses, I will be unboxing my new phone. So, alam niyo mga meses, mai-share ko lang, pag bumibili ang asawa ko ng gift sa akin, ako talaga ang namimili. Kasi baka daw hindi ko magustuhan. Pero ngayon, siyang namili at sinabi niya sa akin nung na-order na niya. Sabi niya, 3 years na daw yung aking, itong ginagamit ko ngayon na pang-vlog, na cellphone lang ang ginagamit ko na pang-vlog mga meses. Yun, actually, Samsung ito. Maganda kasing pang-vlog ang Samsung para sa akin mga meses. So, baka naman Samsung, mayroon naman dyan panyo po, para mayroon naman akong pang-vlog na mas maganda. Samsung! Shout out Samsung! Okay, so mag-unboxing na ako mga meses. Samahan niyo ako!